Maligayang pagdating sa mga DIY ideas and welcome to another scarf video. Ito ay light lang ang kulay dahil ito ay pang spring season at ang haba nito ay 2 meters. Ito ay approximately 150 grams. So ito yung ginamit kong yarn, Shetland from Grundle. Ang isang ball na ito ay 100 grams of 170 meters. Itong yarn na to ngayon ay half na lang dahil ginawa ko na ng scarf. Yung kulay nito ay number 2 at ito ay 80% polyacryl, 20% cotton. At ang ginagamit or gagamitin na hook ay size 7 to 8 pero gumamit ako ng malaking hook size. Ito yon, yung hook number 9. So yung pattern na ito ay combination ng double crochet stitches at chain stitches at single crochet stitch para meron tayong mga spaces or holes in between sa ating mga stitches. At meron din akong ginawang parang star, ayan, or flower design ito dito. So ituturo ko sa inyo mamaya kung paano ito gagawin. Kaya magsimula na tayo. Yung start nitong scarf natin ay 18 chain stitches gamit itong malaki kong hook. So first ay gagawa tayo ng knot and then 3, 4 at so meron na tayong 18 na chain stitches. So tapos galing sa dulo mag-skip tayo ng 3 spaces. So dito tayo sa pang-4 na space gagawa ng double crochet. Ayan. Tapos same na space ay single crochet stitch naman ang kasunod. So ganyan. Tapos mag-skip tayo ng isa and then sa kasunod nito na space ay double crochet. Tapos isang single crochet. Ayan. Yung pattern natin. So next, skip and then double crochet. Pagkatapos ng double crochet ay isang single crochet. So sa same na butas. So ayan, ito yung single crochet natin in the same space. So skip again, tapos ay double crochet at isang single crochet stitch. So skip and then make a double crochet stitch at isang single crochet. So eto, tapos na yung ating first row at magsimula tayo sa bagong row. Gagawa tayo ng 3 chain stitches then turn it over. So skip natin itong unang butas dito at dito tayo sa second na butas dito. Gagawa tayo ng double crochet at isang single crochet. Tapos ay skip uli. At sa next space nito, dun tayo gagawa ng double crochet at single crochet. So pareho lang sa unang row, paulit-ulit yung ating pattern na skip, double crochet at single crochet. So ayan. At nakaporma na tayo ng parang flower or star. So paulit-ulit lang talaga ang ating pattern na mag-skip ng isang butas, tapos ay double crochet and then isang single crochet. So I think nakuha na ninyo ang pattern natin sa scarf na ito, which is paulit-ulit lang talaga, pareho lang yung gagawin natin. So ayan, skip natin yan at doon tayo sa kasunod na butas.
gagawa tayo ng double crochet at single crochet. And then, andito na tayo sa dulo. So, ito na yung last na double crochet at last na single crochet sa line na ito. At para sa next line, gagawa tayo ng 3 chain stitches and then turn over at ipagpatuloy ang pattern na skip, double crochet, at single crochet. So, eto, ganito ang itsura ng natapos ko na 5 rows. So, ayan. Talagang paulit-ulit lang yung pattern natin. So, skip ko na yung video pero ipagpatuloy ko yung paggantsilyo nitong scarf natin. Hello again! So, eto at malapit na tayong matapos sa scarf natin. Nasa 2 meters na ang haba nito. At ipapakita ko lang kung paano tatapusin ito. So, ngayon ay puputulin na natin ang ating yarn and then completely pull it through. Ayan. Para makagawa ng knot at di na ito matatanggal. And so, tapos na ang ating spring scarf. Ayan. Cute yung pagka-light green niya. At makikita ninyo na ang magkasunod na 2 rows ay nagpo-form ng flower or star design. And after nito ay parang isang straight line na nagdi-divide ng mga rows of flowers. Tapos sobrang napakagaan pa nitong ating scarf. It's only 150 grams itong 2-meter scarf na ito. So, I hope na may natutunan kayo sa video na ito at nagustuhan ninyo ito. So, bigyan ninyo kami ng thumbs up at para sa mas maraming videos, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli! Paalam!